pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong halkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programa na maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balita da lokal.
Balitad National. Saray na kolopyo dasayang kabuasan. Bakterion Lengkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Ay bamat si kapaborito Errol Horado. And siyempre, Gada Technical Control, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Petsa 9 sa buwan ng Hulyo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong gustong iparating na mga reklamo, mga sumbong, mga reaksyon, suggestion, opinion, at maging ang inyong mga pagbate, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayong magpadala ng inyong mga pagbati kung gusto nyong batiin ang inyong mga mahal sa buhay, mga magbo-birthday, mga ikakasal at mga binyag. Pwede rin kayong magpadala sa pamagitan ng ating Facebook page. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6 ng umaga, malamig ang simoy ng hangin dahil sa pagpatak ng ulan. Sanhin ang bagyong si Inday. Sana ay hindi na tatahak sa ating lalawigang Pangasinan. Para po hindi tayo kawawa. Dapat tayo ay magkaisa at magdasal na lilihis na ang bagyong si Inday. Makapal ang ulap, napakaitim. Kaya sana po ilihis tayo sa anumang kapahamakan. Good morning, Kairol. Good morning. Oh, parang may panahon na sayan bagta. Medyo okay. Okay. Pero amin Kalabyan. paglilabi. Oo nga Akik to takad sa ramay kabalaga oran Oo, napakalakas kanina. Oo, so hindi mo na silip yung napakakapal na ulap. Wala. Oo, kanina meron Ito itim. sa pero hindi ko alam sa ibang lugar. Kanina nasilip ko, siguro nilipad na ng hangin. Hopefully ay nilipad ng hangin para siguro lumihis. Second mo lang Tietkin, may baka yung bagyo kainin lang din ng Sierra Madre. Oo. Kasi nga amin na nimbanag, di ba? Kasi yung Sierra Madre kasi siya yung yung sumasalo kung may paparating na mga bagyo. Napalibutan na siya yung nagiging panangga. Shield. Oo. Kaya huwag nating ubusin ang mga punong kahoy sa ating kagubatan at huwag nating sirain ang mga bundok. Para sa ganon ay meron tayong proteksyon. Meron tayong panangga kung may mga darating na mga bagyo. Protektahan po natin. Dapat ang Department of Environment and Natural Resources ay sila ang magpoprotekta sa mga kalikasan
na hindi po dapat galawin ang mga punong kahoy. Huwag ninyong imasakur. Uy, may nakita ko sa social media kahapon Na? na merong mga puno na hindi naman ganon kalaki, siguro mga Oo. 1 taon, 2 taon na itatanam-tanod kin Kapitolyo. Ay, it's too late. Too late the hero. Pinutol nyo na yung mga Malalaking kahoy. Malaki. Tapos palitan ninyo ng ibang kahoy na matagal pang tumubo o kaya yung lumaki. Anong klaseng pag-iisip yan, ha? Anong klaseng pag-iisip ng mga matatalinong mga isip na nagmasakir dyan sa mga puno na yan? Ay! Paulik-kilikang kilaban. Nakakatawa kaya, no? Nakakatawa yung mga nandyan na namumuno at naging ang mga nasa legislative function ng ating lalawigan. Dahil sila po ang nagbigay ng pahintulot para sa ganon ay imasakir ang mga century trees. Hindi kasi nga may development. Ikaw naman, oh. Development. May development. Pwede naman mag-develop. Panangga ba yung development ng nandyan sa Kapitolyo? O kaya yan ang sanhi ng pagkaubos ng mga puno at magalit ang inang kalikasan. Pagbaha-baha, yung sinasabi mo? Oo nga eh. Di ba? Sa bagay, matatalino ang mga nandyan na mga gumagawa ng mga batas. Hindi lang nila nasilip ang nasa ilalim ng batas na bawal magputol ng mga kahoy. Siguro meron silang nag-apply sila ng permit para magputol. Kaya nga base doon sa kailang ordinansa kaya resolution na ginawa sa Sangguniang Panlalawigan, yun ang naging daan para bigyan sila ng permit yung pagputol sa mga kahoy. O diba, ilang mga abogado ang nandyan sa legislative body ng Panlalawigan. Hindi ba nila nabasa yung batas? Pikit mata na lang dahil utos ng nakakataas. Aliwan sa may agda-abasa, pero antadatan. Oo. Pero dahil nga mayroon sigurong permit, katon okay labat. Pero sa ay na tuo, aman so agda-abasa. Nanto yung mamaliwalinaan na saray totoo. Sana po hindi kayo abutin ng baha dyan sa Kapitolyo, no? Hindi abot nung nakaraan nga lang maulan dulap la di manadkin, di ba? Wala lang parte na dulap. Ayan naubos ang puno. Nasaan mga puno? Ayan yung dati. Hindi, yan yung kasi meron ng doon sa likod. Ha? Ayun di ba meron ng linya doon sa likod? Yun yung bago putol nga sa harap. Yan yung ngayon na. Ngayon na? Ngayon na. Yan yung ano yan, nadagat? Tingnan mo, yung reflective pool. Yan yung reflective pool na tinatawag. Pag daytime ba, anong meron dyan? Wala. Makikita mo rin dagat. Ayan yung noon. Ayan yung noon. Maraming puno. Maraming puno at talagang nanangnang mo onsan. Yan yung ngayon. Tani wala lilinya di man ini. Nga eh. Ba yung So nakakalungkot yun nawala na. Ibalik mo ngayon, ibalik nyo nga yung isa. Yung isa. Ibalik nyo ngayon. Yung yung isa pa. Yun yung dati. Na talagang maraming puno. Yan. Yan.
Oh, di ba may mga puno pa dyan? Pero doon sa likod na wala na. Actually, makakapal yung mga puno. Oo nga eh. Oh. Pagdating ng summer, imbis na pumasyal yung mga tao dyan kasi nakasanayan na. Siyempre, no summer, ang pasyerera, ang patangit kaabungan. Tama. Ngayon, reflective pool na, no agaw, wala. Tapos may maintenance pa yan actually. Kailangan pang alagaan. Samantalang yung mga punong kahoy na si tanda na dyan, hanggang pa yung maintenance to man. Taunuran labat na tanon agaw Diba, matatatag na mga puno na yun, wala nang kailangan pang maintenance yun. Kaya nga, kaya nasaan na yung mga century trees? Wala ang nandiyan ngayon, ang nandiyan yun, ang nandiyan ngayon, treasure. Treasure ba? O development ba? Diba? Parang tumutugma yata yung mga sinasabi ng mga kababayan natin, ha? Diba bagada? Treasure. Siguro pumusto na kindatan. Aladatan noon. Kaya yan, wala na tayong inaasahan na mga puno dyan sa kapaligiran ng Capitol dahil nga sa mga matatalinong utak. Alas 6:15 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue dahil marami ang naghahangad na gustong makatapos sa kolehiyo. Siyempre. Ano ba naman ang may ayaw? Dahil sa hirap ng buhay, ang mga kabataan, lalong-lalo na dito sa lungsod ng Dagupan, nagbabakasakali sila na mag-apply sa scholarship program ng lokal na pamalaan, ngunit sila'y nabigo. Paano na ang kinabukasan ng mga kabataan? Masiblatan. Kaya ang sinabi ni Mayor Belen Fernandez nung siya ay nangangampanya nung 2022 actually. Kasi 2025 re-election is mabibigyan ng scholarship bawat bahay. Bawat bahay na yung anak na gustong mag-aral sa kolehiyo. Nasaan yung pangako ni Mayor Belen Fernandez na scholar sa bawat bahay? Ito ba'y natupad ng kasalukuyang mayor o hanggang pangako lamang para magamit sa politika? Di ba? Scholar na politika? Siyempre. Ang kinabukasan ng bata yan, dapat palangan na dyan. Nangangampanya, di ba? Ang lokal na pamalaan ay naglaan ng kabuang 228.5 milyong budget para sa programa sa edukasyon o scholarship. 2026 yan So, magkano ang tatanggapin ng bawat scholar sa educational assistant sa bawat mag-aaral? Isang SEM 20,000. 20,000. So sa isang taon 40,000. 40,000 kada taon, kung 40,000 bawat isa, ilan ang scholar ng lokal na pamalaan dito sa lungsod na Dagupan? Ang sinasabi nila libo na raw Libo na raw. Okay, doon sa sinabi na lumalabas doon sa records ng nasa record ng scholarship Dagupan City Scholarship Office, more than 11,000 na yata yun yung so kung 11,000 for example, multiply mo yan sa 40,500, lalabas yan na 451,170 sa loob ng isang taon. Hindi, masyadong marami na yan. Marami ba yan? Oo. Yung number na binanggit mo. Marami na. Magkano yung dyan?
Hindi, ilan ang nandyan? Oo, Ilan ang eh. sinasabi? Kasi 5,000 na nung nakaraan eh. 5,000 nakaraan. Magdadagdag daw ng 1,000. 1,000. Oh, so parang 6,000. Oh, so 6,000. Pag palagay nga, 6,000. Magkano na yung 6,000 sa 40,000? That is, lalabas na 200. Okay, kwentahin mo nga yung kuwan na yan. Lalabas na kuwan yan. 240,000 ba? 240 no? At magkano yung Magkano yung Oo, meron nga 11,000 tama. 11,000 ang alam ko eh. Oh. So 11,000. Sa ngayon 2026. Oo. Yung suka, sinabi sa suka. Oh, yun yung sabi nga sa state of city address eh. 11,000 eh. So 11,140. 40. Di ba? So yun yung sinabi ni Mayor Bilin Fernandez. So ito merong page. Merong website sa Dagupan at doon nga sinabi. 11,000. Yung pagkakalam ko dyan eh. Kung 11,000 na 140, i-multiply mo yan sa 40,500. Ang alam ko dyan eh. Bawat isa sa loob ng isang taon yan eh. So lumalabas na 400 plus eh. 451 million na yan. Yung kung na yan. So napaka doon sa may dagupan.gov.ph ay nabanggit doon. Tama yung sinabi mo. Sabi dito, education remained one of the administration's key priorities. With the mayor reporting that the city's 228.5 million pesos scholarship program now supports 11,140 scholars from 9,000 to 328 beneficiaries na in 2025. Ngayon, so 9,328 ng 2025. So ngayon, na 11,140 ngayon na. So yun ang total ng mga scholarship, mga scholar ng Dagupan na city government. Kumusta na yung kilala mo? Taga-Dagupan na 4 ang kolehiyo. Hanggang ngayon, ni isa wala, nakapag-apply naman daw. So yan ang dyan. Yan ba yung sinasabi ni Mayor? 4 yung kolehiyo ng isang pamilya na kakilala mo, kilala ko rin. Nag-apply yung isang anak lang ang nag-apply kasi 1:1 lang yan eh. Correct. Nag-apply yung isang anak, justified naman kung ilan silang magkakapatid na nag-aaral sa kolehiyo. At saka mataas naman yung grado ng bata, pero pinaasa lang. Nagpasa ng requirements. Wala rin nangyari. Wala. Kung gusto nyo, samahan namin kayo. Doon sa pamilya nung 4 ang kolehiyo, sabay-sabay. Kaya ikagkarigatan da kalamor, ikukurong. Aramay anak da. So, nagpakasakali sila na makatanggap o makapag-apply ng scholar. So yun ba? Yun ba yung sinasabi nila? Sinasabi ni Mayor Bilin Fernandez na bawat bahay ay mayroong isang scholar. Di ba? Anti gagawan dararate kinay BHWA igang ibagay sa rate kakapitan manliber kipa tate BHW wala kanya-kanyan portion mat na inarsuliberan dar, di ba? May kanya-kanya lugar yan eh. O di mantupot. Di ba? Nasaan na yung pangako na yan ni Mayor Bilin Fernandez noong siya po ay nangangampanya. Baka tutuparin niya sa kanyang huling termino. Wala na. It's too late. Second term niya na ngayon eh. Ang layunin ng scholarship program ay tulungan ang mga kapos sa financial upang sila ay makapag-aral at makapagtapos sa kolehiyo. Suportahan ang mga kabataan mula sa mahihirap na pamilya, bigyan ng pantay na oportunidad para sa lahat ay magkaroon ng dekalidad na edukasyon. Paano mabibigyan ng oportunidad ang mga kabataan
na mula sa may hirap na buhay kung ang yung pagbibigay ng scholar ay may halong politika. Di ba? Oh. So paano Ang yung scholarship program Oh. sa Dagupan City nakailalim sa Ordinance number 2246-2022. Oh, yun yung kwan, Yun nito ay scholarship o scholar sa bawat pamilya. Ayan, so ang pondo ay yung pinamamahalaan ng Dagupan Scholarship Committee bilang ito ay tulong sa mga kabataan. So naglaan ng city government ng pondo para sa taunang budget ng city government. Ngayon, may kanyan committee na humahawak dyan at sila po yung nagbibigay ng mga financial assistance sa mga kabataan na mag-aral sa kolehiyo. Ang sinasabi ng lokal na pamahalaan dito sa syudad, ang scholar sa bawat pamilya ay hindi namimili o tatanggap. Kung hindi namimili o hindi tumatanggi o hindi nagtatanggap. Hindi tumatanggi. Bakit marami tayong natatanggap na reklamo sa pamimigay ng scholar? Sino ang nagkulang dito? Yung mayor ba o yung Dagupan City Scholarship Committee? Di ba? Sino-sino ba? Ang bumubuo ng committee. Ang Dagupan City Scholarship Committee, siyempre, binubuo yan ng mga lokal na opisyal. Sila rin. Sila rin. Okay. Sila rin ang namamahala. Ang chairman dyan, siyempre, ang city mayor, vice chairman, ang vice mayor, kasama dyan ang Department of Education at saka yung CHID. So, sila rin ang dyan, ang namamahala dyan sa pundo na yan. At sila rin ang mamimili kung sino yung mga dapat na bigyan. Kung sino ang mapalad. Napaka palad yung mga may kaya sa buhay, nakaalyado ng mayor. May kaya sa buhay? Sandali lang. Kaya may ano dyan. May Paul dyan. Kaya nga Pag sinabi mong may kaya sa buhay, hindi pwede. Oo nga Kasi ang nakalagay sa may Revised Comprehensive Dagupan City Government Scholarship Ordinance ay ang mga pangunahing qualifications para makapag-apply ay isa sa mga batayan pinagsamang taon ng gross income. Yan. O yung kita ng mga magulang hindi lalagpas sa 250,000 pesos bawat taon. Yan. Hindi lalagpas. So, paano yun yung kinikita ng isang nung magulang ng isang scholarship nang manwalaanda. Pero walay scholar tumat. Yung kabilang magulang paano niya itatago yan? Maitatago niyo ba yung sitwasyon o yung pamumuhay ng pamilya na may scholar ng Dagupan? Kaya samantalang hindi dapat lalagpas sa 250,000 pesos ang sweldo ng magulang. Yan sana ang dapat na tignan kung sino-sino yung mga nasa listahan na pinagbigyan ng scholar. Panang nang da. Ayan ang problema. Panang nang da. Yan ang problema. Hindi transparent pag paano to may application at kinay. Walay pirma to may paboritong kapitan eh. Yan ang dyan, initial. Walay initial to may pirma to may hindi o kaya walay tinawagan to may paboritong kapitan. Pangipasaan na form dito na City Hall. Ang tingaran to man? Talingon na mula. May babanggitan may babanggitan na ngaran dita. Si Karay Mangkukuto. Yun bang yun yung head ng ay naku, wala pa ako sa opisina. Yan ba yun? Agkwanta.
Aliwan sa tutuputang ko sika. Ay. Sa tutuputang ko, may ngaran to may pangipasaan mo form dita na City Hall. Yung dili. Sa may kandidato, di man sa may portion na showtime. May analo karuman, taga Mangaldan. Oh. Di man showtime. Oy. Sabi niya Wala na mo la. hindi daw siya qualified. Ay, mga ganong sagot ba? Oh. Yung maririnig mo. Umasa yung estudyante, umasa yung pamilya dahil pinangahawakan nila yung sinasabing scholar sa bawat bahay, yung pala wala. Pero kung ang hinarap mo kay yung napaka Pogi. Thinking. O dino, tawag ng paboritong kapitan. Ipilam niya may kinaya. Pugian. Isingit mo pa ay kintan. Tagajata na si kami. Pag nakita ni Kunyan, yung photo na dyan. Second to may sakay mo. Sige, anak pila Madam Kin, dito na supermarket. Wala may tuon anak pandad sa kaya supermarket. Kaya, yan ang nangyayari dyan. Tiyawatan na parte na bunuan. Kaya Madam dita niya almuon. Kaya yung mga na-deprive na mga kabataan na hindi po nabigyan ng scholarship, sila po ay kawawa. Nasa control pa rin nitong komite. Especially yung mayor. At yung iba pang kaalyado. Yung pagbibigay ng scholarship. Kasi pag hindi na dadaan sa kanila dahil may komite, yung malaman lang nila na yung bahay na yun may kolehiyo na nag-aaral, automatic walalay sa koy. Diba? Madali lang sinabi ko nga kanina, patuloy kan tayo barangay official, si BHW, mantay pa kayo dito sa atay kaabongan dito niya nasasakupan nyo. Baka wala ni manuurong dito niya aga niya ka-enroll sa atay bawat bahay scholar program. Diba ang dali? Ang nandoon sa mga requirements, dapat yung scholar ay residente ng Dagupan. Okay, at bumabuto sa Dagupan. At siyempre magkokolehiyo. Nasa kolehiyo. Ano pa ba ang kahirap doon? Mahirap tanggapin doon. Kaya nga yung bawat bahay scholarship program, house to house. Nana, wala ni panurungan yung kolehiyo. Ay, wala. Patiraradya. Pero sa kilabat, so sa ragto nyay form, fill up kayo, wala yung requirements dito niya kakarga. San kayari tutan, ipawili o check o pawil lang ko tayo form at sa isi kayo. Yan. Kaya iba to lang may certificate of enrollment to may ugaw, no? Kapan pa enroll la. At kolehiyo. Kaya, di ba? Napakadali, di ba? Ang saan wala rin aplikante ditan? Agyuray dan. So yun ang kwan dyan. Yung kinabukasan ng kanilang anak, asibutan dahil sa atin scholarship program. Yung agdamag kwarta. Kwarta gobyerno mo. Mula sa mga taxpayers ang pera na yan. Dapat ibalik mo ng tama sa pamagitan ng mga programa. Dapat yan. May umbugas mo sa pagulot sa ating ibabagay yun scholar sa bawat bahay, no? Ag kayo na lamang mangiter na scholar at sikara. Kaya, yun ang kwan dyan maling sistema sa pamimigay ng mga scholar na yan dahil may pinipili pala yung mga humahawak dyan sa naturang scholarship na yan. Magbabalik po kami makalipas na po ng ilang paalala. Good morning mga kapaborito.
6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House.
House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:40 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuwasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktaron Lingkor, ating Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jael Franz Pumarin Kayabyab. Oh, good morning nga pala kay Marivic Rivera Balason, kay Merlita Abilia. Oy, belated happy birthday, Engineer Alvin Bighay. Kilala ba dito? Kahapon. Kilala natin yan. Belated happy birthday. Dito nanonood siya. Hi, good morning sir. Yan. Si Benilda Anchita, good morning. Sabi niya, si Richard Manlingkon is watching. Good morning sa inyo. Mula sa 0986-3726, mga kapaborito, Errol, Dennis, meron lang akong katanungan. Ano yun? Di ba inatasan ng DILG ang lahat ng opisyal ng barangay at SK na maghanda para sa maayos na paglilipat ng ari-arian at pundo ng gobyerno bago ang halalan sa Nobyembre 2026. Ibig sabihin ba, tuloy na ang BSKA, sabi niya. Eleksyon. Alinsunod sa Republic Act number 12232 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagtakda ng schedule ng halalan at nagpalawig ng termino ng mga opisyal sa 4 na taon. 4 na taon. Ang BSKE ay gaganapin sa November 2026. Diba yan yung mga nakaraan? Nakaraan yun yung kasi nilagdaan ni Presidente. Yan yung extension. Pero naglabas na naglabas na ang Commission on Election ng official na kalendaryo sa pamamagitan ng COMELEC Resolution number 11191 kung saan nakapaloob ang mga sumusunod na mahalagang pitsa. September 28 hanggang October 5, 2026. Paghain ng Certificate of Candidacy o COC. November 1 at 2 pagpapatupad ng liquor ban at November 2 ang Election Day. So yun yung COMELEC resolution na nilabas ng COMELEC. September 28 hanggang October 5 ang filing. At siyempre ang COMELEC ay nagdidepende pa rin doon sa
mismong batas na niligdaan ng Pangulong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So habang wala pa yung sinasabi lang pagpapaliban, tuloy na tuloy. Okay? So tungkol naman sa tinatanong ng texter natin na inatasan ng DILG ang lahat ng mga barangay at SK official na ayusin ang yung pagpapalipat ng mga ari-arian at pondo. Batay na rin yan sa DILG Memorandum Circular number 2026-021 na nag-aata sa lahat ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay at sangguniang kabataan na magkaroon ng maagang inventaryo at maayos na paglipat ng mga ari-ari. Basahin ko lang yung binanggit mong DILG Circular number 2026-021. May pamagat, may title pala yan. Meron. No excuses on turnover. Early inventory preparations for barangays and sangguniang kabataan. Yan. Ayan. Layunin nitong tiyakin ang maayos, transparent, at tuloy-tuloy na turnover ng mga dokumento, ari-arian, pondo, at iba pang pananagutan bago ang 2026 barangay at sangguniang kabataan elections. Yan. Yan. Merong dapat yung barangay, punong barangay, ay inatasan. Nabumuo ng Barangay Inventory Team. Yan. BIT. At saka inatasan din ang mga SK chairperson na bumuo ng SK Inventory Team. So, nakapulog dyan ang inventory reports, financial reports, official records, yung mga accountability documents, di ba? Yung ari-arian, kagamitan, financial, at accountabilities, yung mga dokumento at mga records especially. Correct. At iba pang government resources na dapat maipasa sa mga bagong o maipasa. Kung sakaling mapalitan yung nakaupo. Ayan, kaya pala nung nakaraang eleksyon, 2023 yun, di ba? Yung last. Yung tama ba? Tama. Yung last na barangay. Merong isang barangay na bago yung umupong kapitan, Bagito. Bagito yung nanalo. Bakit mo nga naman sa inventory, hinahanap niya yung mga pundidong bumbilya. Kung di ba naman engot. Saka yung mga wire na maliliit, hinahanap. Yung mga yung mga wire na kasing nipis ng buhok, hinahanap pa. Hindi, yung mga wire, hanap po ito kasi baka walay. Yun. Hindi, sa bagay, private, public property yan. Kaya yung mga bumbilya na kailangan nabilang to ni. Kaya lahat na nakapitan na makapalag. Sige, ituloy natin. Yung financial reports, ano kaya ang maito-turnover ng mga SK kung saan nila inilaan ang kanilang pondo? Meron ba silang accountability documents na may papakita na nagpapatunay na ang pondo ng SK na ilaan sa tamang programa? Karamihan na pa rin sa mga sangguniang kabataan ay gumagawa ng kabutihan sa kailang sakop na barangay, at diyan nga sa may barangay Banawang Kalasyaw, maraming nagawa na programa itong si SK chairperson Rovi Villacorta. Kaya noong nagsagawa ng proper audit, ang Commission on Audit will manage ang mga SK fund ng Barangay Banawang Kalasyaw, di ba? Sinunod ni SK President Rovi Villacorta ng Banawang ang mga batas tulad ng transparency and accountability sa good governance. Si SK person Rovi Villacorta ay nakatutok sa mga pagpapaunlad ng kabataan, edukasyon, sa palakasan at magandang pamumuno. Sports, diba? Palakasan.
Yung mga nagawa niya, yung proyektong pang-edukasyon kung saan aktibong nakilahok ang SK Council sa mga seminars. Tulad ng leadership development, pagsasanay sa pananalapi upang matiyak ang malinis at tapat na pamamahala ng pondo para sa mga kabataan. Aktibong sumusuporta si SK Chairperson Villacorta sa mga aktibidad sa yung sports yung pagsasagawa ng mga iba't ibang mga paliga at yung Summer Cup na yung naghihikayat para sa mga kabataan na maging aktibo, malusog at upang makaiwas sa mga illegal na gawain tulad ng pinagbabawal na gamot. Tumutulong ang mga sangguniang kabataan ng Banawang dyan sa Kalasyaw sa pag-agapay sa mga aktibidad ng bayan tulad ng iba't ibang pagdiriwang at pag-aalalay sa mga lokal na organisasyon. So, hindi lang yan ang mga iski ng Barangay Banawang Kalasyaw. Sa pamumuno itong si SK Chairperson Roby Villacorta ay regular na dumadalo para sa mga pagbalangkas ng Youth Development Plan na sumasaklaw sa kabuhayan o yung kabuhayan, kalusugan at yung advokasya. In short, maganda ang pamamalakad ni SK Chairwoman Villacorta dyan sa may Banawang Kalasyaw. So yung DILG Memorandum Circular number 26-021 ay mahigpit na pinag-uutos ang maagang paghahanda at walang palugit sa paglilipat ng mga panagutan. Hindi ito maantala sa mga serbisyo sa mga nasasakupang lugar. Kaya walang palusot sa transisyon ang pagpapatupad ng DILG Memorandum Circular number 2026-021 para sa tapat na pamamahala. Subalit sa pamagitan ng direktiba na ito ay ito ay binibigyan din na ang transition ay hindi dapat maging hadlang sa paghahatid ng serbisyo. Bukod dyan, ang pagtalima sa DILG Memorandum Circular ay patuloy na may integridad. Ngunit ang kabiguang may ayos ang turnover ng mga ari-arian ng gobyerno ay may kaakibat na kaso o pananagutan, administratibo o kriminal. Kaya naman, hinikayat ng DILG ang mga opisyal na huwag hintayin ang huling sandali upang simulan nila ang naturang proseso. Ang tapat na pagpapatupad ng memorandum na ito ay sumasalamin sa respeto ng mga opisyal sa taong bayan. Tandaan, ang pundo at ari-arian ng barangay ay galing sa buwis ng bayan at karapat-dapat lamang na ingatan at ipasa ng malinis sa susunod na mamumuno. Ipaglaban ang isang transparent at magandang pamamahala sapagkat ang bawat desisyon at dokumentong naiiwan na may katotohanan ang taong bayan ang tunay na panalo. Ayan, okay. Saludo tayo sa mga SK at mga barangay officials na gumagawa transparency. Hindi yung ibang barangay kapitan at SK chairman dyan na hindi pa nagsasubmit ng kanilang mga audit report. Dapat yung mga sinusulatan ng COA na mga SK chairman dahil yung kanilang pondo na nagastos wala pang report. Itong itong dinulog ni Jeffrey Castillo, bukas na natin talakay ito. Sabi niya, good morning po mga idol, may gusto po sana ako ilapit po ulit sa inyo tungkol sa back pay ko po sa agency na pinasukan ko po. Mag 30 days na po, hindi pa din po inaasikaso
Sir, salamat po, sabi niya. Sumukas. Makipag-ugnayan tayo sa kumpanya. Sa kumpanya, kung anong kumpanya. At kasi baka naman may requirement pa na dapat na inaantay doon sa may empleyado. Ayan, oo. So, yun po. Bukas, tanungin natin na baka sakaling makapanayam natin ng live itong si Jeffrey Castillo. At ganoon din, yung kanyang agency, kung anong agency yan. Ano? Kung anong kumpanya. Kumpanya. At ganoon din ang Department of Labor and Employment. Yun, importante yan. Good morning. Bukas na rin yung bukas na rin yung tinatanong nyo na empleyado ng munisipyo na nasa mayor's office na maldita. Ayan. At pinapakilaman yung programa sa tupad. Ayan, okay. Na hindi nalalaman nung barangay official na meron palang kabarangay na may tupad. Yung tupad yan yung yung manlinis ka. Yan, sakop niyan ng Department of Employment, Labor and Employment. Okay, good morning kay Alvin Sandoval. Magandang umaga sa inyo. Good morning din kay Lolo Orpilia, kay Ima Duque. Si Caramel de la Cruz, magandang umaga. Good morning, sir. Good morning. Ayan, Susana Bungar Bustamante at Maggie Nakurda, magandang umaga. Okay, bukas natin na basahin yung mga ibang greetings. Exercise muna tayo. Engineer. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin, tsaka si Engineer Ben the Twin, good morning. Councilor Jose Loresco. Councilor Mike Sison. Bakit mini itong Mike ko? Sino pa? Si dating konsihal, Gerald Apisyal, good morning. Good morning. Diyan sa may mayor's office, good morning kay Madam Mami, kay Boss Carlo, ganun din kay Sir Bayan at Sergeant Basa, Sergeant Esteves. Si Madam Jibet Apiado Esteves diyan sa may LCR, Kalasyaw, magandang umaga. Magandang umaga rin kay former Liga President Carlito Diuna. Good morning kay Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. Ayan. At kay Councilor Junjun Bautista ng Manawag, magandang umaga. Good morning kay Engineer Art Gaspar ng Kalasyaw. Si Kapitan. Si Boss Jomel Lorisco. At kay Tristan Solis. Kay Arturo Eustachio, magandang umaga. Harold Gangat at Ronald Pidlawan. Mar Pascua, magandang umaga. At magandang umaga rin kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Mga BHW, magandang umaga sa inyo, mga tanods. At agayon din si Kagawad Junjun Gabriel, magandang umaga. Wala na po tayong sapat na oras, kaya kayo po ay nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating palatuntunan hanggang bukas muli. Nabos naman, pwede kami. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteryo Lingkor, Ati Magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal at Engineer Jal Franz Kayabyab. Ang tabiana ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Nika Oli Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado.